Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinakalatest sa ating panahon dito sa bansang Pilipinas at sa Karatig Pook. Ngayong araw po ng linggo hanggang bukas Lunes, December 18 to 19, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa iyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat na ginawa natin kagabi. Ito po ang valid for Saturday hanggang sa ngayong araw ng linggo, December 18, at nakita po natin ngayon na ang bugso po o cold surge ng Amihan ay nagbaba na po dito sa may Hilagang Luzon at pumapasok na rin sa silangan bahagi po ng eastern silangan bahagi po ng Luzon mula sa Cagayan Valley hanggang sa Northern Quezon, at yung boundary niyan, yung tinatawag nating shear line, ay nagbibigay rin po ng mga paulan dito po sa Northern Quezon, Camarines Norte. Kahapon ng hapon may maulan na rin na dumaan sa Camarines Sur at ibang portion po ng Kabikulan, but hindi po siya sustained. Okay? Siguro na yung araw may mga konting ulan na inaasahan dito sa ating region. At yun din po, yung mga ulan na yan ay umabot din sa Metro Manila at ibang bahagi po ng Central Luzon, Southern Tagalog provinces, dahil nga po malakas na yung La Nina. So, kahit na Disyembre, may mga thunderstorms pa rin tayong naranasan. Sa may area po ng Mimaropa, Sulu Archipelago, Visayas at Silangang Mindanao ay nandyan po ang mahinang amihan o yung northeasterly wind flow. Magbibigay rin po dyan ng medyo katamtamang lakas ng hangin mula 15 hanggang 20 o 30 kph. At may mga kasama rin po siyang mga thunderstorms, mga pagkulog at pagkidlat na po sa hapon o gabi. Wala po tayo natanawan na any LPA for the next 5 to 10 days. All clear po ang Western Pacific. Pasalamat tayo na sana matapos ang 2022 o matapos ang buwan na ito na walang bagyo nang magpo-form. Okay? At hanggang December 26, next week, ay naasan pa rin natin ang epekto ng amihan. At mukhang maglalabas na po tayo ng jacket at sweater kapag medyo malamig ng ating panahon. Okay? At ito yung ating fast animation. So, nakita po natin itong frontal system na dumadaan dito sa may east of Okinawa ay nagbibigay po ng panibagong shear line dito po sa may bahagi po ng Eastern Luzon. Sana yun, nasa may area po siya ng Cam Norte at Pulilio. Nagbibigay po dyan ng mga thunderstorms. Pag bumaba pa ito ng bagya, magpapaulan din po ito sa Kabikulan, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Catanduanes. Okay, dito rin sa Eastern Visayas, at kung makita niyo dito sa zoom in satellite animation, yung mga red o maroon na dark clouds, yan po ang mga thunderstorms. At meron nakita po tayo ditong medyo malaki na thunderstorms sa may Eastern Samar at Leyte. Magbibigay po dyan ng mga paulan ngayong early morning ng linggo. Ngayon din po sa may Northern Caraga. At yung shear line, ito po yung parte ng shear line na nagbibigay na yun ng mga paulan sa may Camarines Norte at coastal waters po ng Southern Quezon. So expect mga ulan po dyan, lalo na po sa may coastal areas ng mga probinsyang ito. Ngayon din po dito sa may area po ng coastal waters ng Eastern Cagayan, may mga ulan po dyan na dala po ng hanging amihan. Ito po yung ating wind forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Tuesday, at extend po natin yan hanggang December 27 para makita ninyo ang pagbalik po o back-to-back surge ng amihan. So sa mga oras na ito, nandito po siya sa may coastal waters po ng Hilaga at Canlurang Luzon, gayon din po sa may Silangan Luzon hanggang sa may Pulilio Island. At mamayang hapon, inaasahan po natin ito bababa pa po at magbibigay po ng hangin mula 15 hanggang 65 kilometro lakas ng hangin na dala nitong amihan. Magiging mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. And pagdating po ng Tuesday afternoon and pagdating po natin sa Lunes ng hapon, inaasahan pa rin ng epekto ng amihan, but unti-unti na po siyang hihina. At pagdating ng Tuesday, medyo nandito na lamang po siya sa may coastal waters ng Cagayan Valley, kasama po ang Batanes, Pabuyan, Cubao Islands. December 21 ay meron na naman pong bagong surge ng amihan, at nakikita po ninyo sa kanluran bagay po ng
Luzon sa may West Philippine Sea ang pag-approach ng bagong amihan. At December 22, ito bababa po dito sa may eastern sections po ng Northern Quezon at Camarines Norte. At sa Friday, December 23, affected na po ang northern portions sa Kabikulan, sa Camarines Sur at Camarines Norte sa December 23. At sa December 24, ito po ay lalo pang bababa sa may eastern Visayas, lalo na po sa linggo, December 25, Christmas Day, ay magbibigay po ng mahangin na panahon dito po sa may Eastern Luzon, Bicol Region, at northern portions of Visayas, kasama po ang Eastern Visayas niyan. And December 26, ay unti-unti pong hihina ang amihan, but still, medyo bababa po ang temperatura natin, okay? Mamaya, papakita natin sa inyo ang example range and temperature dito po sa ating City of Naga at sa ibang areas, i-type na lang po ninyo dun sa site na ipapakita natin. At ito yung rain forecast for the next 3 days mula sa European model. Mamayang hapon, inaasahan po natin mga rains and possible thunderstorms sa Kabikulan dahil po sa shear line at pagbaba po ng amihan. At gayon din po ang ibang areas like Mindanao dahil sa localized rainfall at thunderstorm, may mga ulan po na pwedeng mangyari sa lugar nila. At sa Lunes po ng hapon, inaasahan pong hina na po yung amihan at balik sa easterlies, but nagkakaroon pa rin convergence, magbibigay ng mga ulan dahil po sa shear line dito sa may Northern Quezon at ang Kabikulan affected din po. Martes po ng hapon, inaasahan pong yung easterlies ay mananatili po sa Eastern Visayas, Bicol, at possible shear line dito po sa may area po ng Aurora Province at Isabela. At sa Miyerkules po ng hapon, December 21, ay nandyan pa rin yung shear line sa may Cagayan Valley. At dito naman po sa Bicol Region, Visayas ay variable winds, more of localized thunderstorms. December 22, ayan na po, may bagong surge ng amihan, and then yung shear line ay unti-unti na naman pong bababa sa Kabikulan mula sa Cagayan Valley. December 23 ng hapon, ayan na po, apektado na po ang ibang portions po ng Bicol, lalong-lalo na po sa Cam Norte at Camarines Sur. At pagdating po ng hapon ng December 24, Christmas Eve, makaka-affect po yan sa ang shear line ay bababa na po sa may Catanduanes, Sorsogon at Albay. So magpapaulan po dyan. Mag-ingat po kayo sa mga possible mga pagbabaha pag malakas po yung mga thunderstorms dahil yung shear line o yung dating tail end of a cold front. December 25, Linggo, yung shear line ay bababa na po dito sa may area po ng Eastern Visayas, sa may Eastern Samar. So maganda po kayo mga kababayan natin dyan sa Eastern Samar dahil po right during Christmas Day and after Christmas Day, nandyan po ang shear line. Bibigay po ng mga paulan. At sa Lunes, December 26, ang shear line ay bababa po dito sa may area po ng Eastern Samar at Eastern Leyte. Kasama po ang Dinagat Siargao Islands at Surigao del Norte. So, nag-extend rin po sa may area po ng Cebu, Bohol at Negros. Dahil po sa baba po ng amihan. So, dito po pupunta yung shear line. So, expect mga ulan sa bahagi ninyo down south. Okay? And ito po yung example natin ng mga forecast, localized forecast, courtesy of meteorologics.com. Ito po yung ating dating partner sa Weather Philippines way back in 2016 or 17 hanggang 2020. At ito-type lang ninyo dito ang city niyo like Manila. Wait, okay. So, palitan natin ng Manila. Yan, Manila, Makati. So, ito yung example for Naga City for the next 14 days. So, nakita po niyo, bababa yung temperatura to 28 degrees sa Lunes. At ma-maintain po yan sa Martes, Miyerkules at Huwebes. Pagdating ng December 23, magbababa na naman po siya. And Christmas Eve and Christmas Day, yan ang pinakamababa na temperatura. Ang range niya ay 2 degrees lang po, 23 to 25 yung isa, 23 to 24. So expect may maulan po dyan dahil po sa shear line. Okay?
At ito po yung sunshine duration. So nakita po ninyo na for Monday and Tuesday, 2 hours lang po ang sunshine duration, and sa Christmas Day ay makita po ninyo sa Christmas Eve to Christmas Day, tig-isang oras lang po ang sunshine duration, at may mga possible pong malalakas na thunderstorms sa December 23 and 24 dahil po sa hanging amihan at yung panibagong shear line. Not much naman po sa Monday at Tuesday, but hindi natin alam ang forecast. Minsan nagbabago po yan. Pag ganito yung value, minsan mas mataas sa normal, mas mataas po sa forecast, o mas mababa ang mga possible mga rainfall. Sa hangin, usually ang amihan po nasa 30 to 50 kph, minsan 60 kph kapag malakas po ang hanging amihan. Okay? So, yan po ang ating pinaka-latest sa ating panahon. And we'll see you guys on Monday kung anong latest po sa ating amihan. At don't forget na ilabas ang sweater. Diyan na po yung amihan. Most likely, linggo po yan ang hapon o gabi. Medyo ma-feel natin ang konting lamig. Okay? Pero mas malamig po sa Christmas Eve. Dahil po, another surge ng amihan ang darating. Right after this first one. Okay? So, yan po ating pinaka-latest. See you again in the next 2 days. Ito ulit si Mike Padawan. Papaalam. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.